Malapit na ako. Ilang segundo na lang to. Oh, kumusta, Penny? Ginamit ko Jose ko bilang detective at napag-alaman ko na... Oh, namayos na ba ng lagay ko? Maayos daw. May trangkaso ka. May dala akong sopas para sa'yo. Kailangan niyong kumain tapos magpahinga kayo uli. Hindi ako pwede magpahinga. Ang masama, hindi nagpapahinga. Go gadget, Kilo Fluffer. Oh. Tulungan ko kayo. Penny, sa tingin ko nag-iispiya mga prutas na to sa akin. Chief Quimby. Gadget, may sakit ka pa rin pala. May bago komisyon, pero baka dapat ibigay ko na lamang to kay... Sa akin! Kailangan ko na makalabas dito. Please! Sa'yo? Sige na nga. Pinasok ng isang mad agent ang ilang museo at ninakaw ang mga mahahalagang artifacts para kay Dr. Claw. Ang misyon mo, alamin kung sino ang magnanakaw na yon at pigilan siya. Ang mensaheng ito pwedeng kusang sumabog. Magnanakaw? Kaya-kaya ko yan! Hindi ko alam kung maganda yung naisip mo. Nagsasanay ka palang maging agent. Palagi kong kukontakin mula sa field si Uncle Gadget. Pangako yun! Alam ko na. Baka pwedeng kayo nang magbantay kay Uncle Gadget habang nasa... Ayoko. Alisto ka lang palagi, Brain. Ito ang pinakamagandang game sa lahat! Mukhang siya na yata ang pinakamagaling kong mad agent. Gamit ito mahalagang artifact. Madedekorasyon na natin ang kwarto mo, Mad Cat. Kailangan ng kulay yun para lumitaw ang ganda. Mukhang humahatog dito yung magnanakaw. Nakita mo yung ginawa niya? Ni hindi ko man lang siya nagawang iskan. At ano kaya yung liwanag na yun? Balikan muna natin si Uncle Gadget. Pwede mo nang ibaba yung mga kamay mo, Brain. Walang impormasyon tungkol sa misteryosong lalaki na yun kahit saan. Wala akong makuha. Anong gagawin ni Uncle Gadget pag ganito? Tingin ko, mabuti na ang pakiramdam ko. Wow. Siguro dapat ibili ko kayo ng breath mint o sipilyo. Brain, igawa mo nga si Uncle Gadget ng menti. Marami kayong security footage para makagawa ng composite na litrato? Uncle Gadget, hindi kayo nakakatulong. At pati itong litrato, hindi rin. Pero parang pamilyar sa akin ang itsura. Palagi tayong nahuhuli sa mga mad agent. Kung ganun, kailangan nating maunahan yung mad agent. Brain, alam ko nang manghuli ng spy. Babalik po kami mamaya. Tandaan nyo, kailangan nyo matulog. Salamat sa tsaa. Huwag mong isiping nakalimutan na kita, espiyang prutas. Kaya ko makipagtitigan sa'yo buong magdamag. Yun siya! Siguradong magugulat siya sa mangyayari. Uncle Gadget? Ang G-portal ni Uncle Gadget! Ano nangyayari? Brain, parang hindi posible na si Uncle Gadget yung magnanakaw. Uncle Gadget? Anong ginawa? Uncle Gadget, gising! Oh! Kumusta, Penny? Ikaw yun! Ikaw yung magnanakaw! Nandun kami! Bakit kayo nagnanakaw? Huwag niyo sabihin kampo na kayo ni Claw. Hindi pwede! Kahit
kahit kailan, hindi ako magiging kampo ni Klo. Pero hindi pwedeng magkamali yung mga mata ko. Lalo na yung 1,000 kamerang sinetap ko sa loob ng museo. Wow, sirs! Ang sama ng itsura ko. Ha? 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 Ew! Grabe, kadiri naman. Brain, may natira pang tissue dyan, di ba? Teka lang, bakit makatitong sipon niya? Hindi to sipon. Mga nanobots to. Brain, hindi pala talaga masamang mad agent si Uncle Gadget. Kinokontrol lang ang mga galaw niya ng isang masamang mad agent. Yes! Pwede ko matrace ang signal ng nanobot para makilalang kumokontrol sa kanya. Uncle Gadget, gumising ka! Ang galing, kaya ko tong laruin kahit ilang araw. Alam ko ibig mong sabihin. Ito binabasa kong libro. Masarap din itong laruin ng ilang araw. Palit tayo? Asa pa kayo? Mukha yata masaya yan, ha? Alam mo na, kung mahilig ka sa mga pambatang laro. Ang bangis kaya, nagpasok ako ng maraming cool na combo ng mga galaw sa loob ng Nano software. Kaya gumaling si Gadget sa pakikipaglaban. Ano ba? Baka mabura yung mataas na score ko. Ang tagal nyo naman. Pag ako, pinamamadali nyo ako. Oy, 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 oy! Masama nga ako. Pero patas pag oras mo na. O, ikaw na. Joke, ako pa rin. Ewan ko kung ano yung nangyari. Pero kailangan ko i-trace yung signal. Alam ko na kung saan. Sa abandonadong video game warehouse. Tara na! Oy, huwag mo sutukin ang sarili mo. Huwag mo sutukin ang sarili mo. Huwag mo sutukin ang sarili mo. Nagawa ko mapatigil ang oras. Bilib na ako sa sarili ko. Hindi, no? Napindot nyo lang yung pause. Ganon? O sige, paano ko i-restart? Ganito, okay? Pagpindot nyo sa buton, galawin nyo yung toggle ng sabay. Hindi yan! Yung isang buton! Yung buton, hindi yung trigger! Ah! Akin na nga! Hindi, kuha ko na. Iwanan mo na ako. Inuutos ko sa'yo. Sige, bahala kayo. Ipapatalo nyo lang. Tumatakas na sila! Sorry ka, hindi naman ako pwede mag-drive kasi wala akong lisensya. Ano ba? Sa harapan tingin. Tingin sa harap! Eto na yun, Brain. Yung video game warehouse. Okay. Wala kayong makukuhang coins dyan. Sa ibang game yun. Malay mo meron. Hindi mo alam. Basta ang alam ko, nasa labas na sila. Grabe, sobrang palpak nyo naman. Malamang si Ryan. Malamang, sira nga. Yun ang dahilan. May signal na kumokontrol kay Uncle Gadget. Kunti na lang, malapit na. Tignan nyo yun, oh. Parang nagre-research pa yata siya. Ang cute naman. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng mahusay. Asar naman, oh! Nakakainis. Ang swerte niya talaga. O baka naman pinakita niya lang sa'yo kung anong itsura ng totoong mahusay. Ngayon, alisin natin ang mga nanobot kay Uncle Gadget. Mukhang nawala na lahat ng nanobot sa katawan niya. Hindi mo na pala kailangan mag-alala tungkol sa mikrobyo. Wow, sirs! Pakiramdam ko ilang araw na ako natutulog. Ha? Naku po! Tumatakas sila, dala yung mga ninakaw nila! Madadali rin kita sa susunod, Gadget! Salamat! Pero kaya ko mo yung mag-isa! Sumisigaw na lalaki! Go, go, Gadget Capture! Hindi! Penny, dahil sa husay mo sa misyon na ito, gusto ko ikaw na mamahala sa pagbalik ng mga artifact doon sa mga museo. Wow, Chief! Salamat sa tiwala sa akin. Gadget, tagumpay ka uli. Salamat sa mahusay na ginawa mo. Wala nga naman yun, Chief. Nakatulog na ako ng mahusay. Naku, lagot. Mukhang trin ang kaso na talaga si Uncle Gadget dahil sa mga nanobot na yun. Teka, saan kayo pupunta? Aba, nandiyan ka pa rin pala, prutas, ha? Bantay sarado ka sa akin ngayon.